Ano, putol mo na. What's up guys sa mga tropa? Naka-standby lang muna. Kasi umuulan pa. Umuulan pa. Set out sa pinakagahe na ko na kapwa forklift operator. Di masautik. Joseph Ann Franklin. Karga ko ay buntoy. Laglagay na. Tari Bart, naglagay na tari Bart. So shout out. Oh, Mikoy Bakasnot, where are you? Ang vlogger ng taga Surigao. Mga jaon, mga jaon. Mga jaon. wala na, initay. Waya, waya. Yan yung kahimtang guys. Luwi kayo mga naong guys, basta ulan. Oh, luwi kayo. Oh, luwi kayo mga naong. Oh, luwi kayo. Shout out ka Franklin. Bakit Joseph? Hey, waya. Bart, promote mo yung vlog Bart. I-promote yung vlog Bart. Ay, manawagan tayo sa among pamilya nga unta okay ra mo dira kay kami diri sa Japan medyo kapoy na kayo and nag-ulan. And ayop na makasabot mo sa among adriya dili lali maging OFW. So unta makasabot mo sa among adriya. Then padala lang mi next month mga 100,000 lang sa kay medyo bigi pa ang among area no. So 100,000 lang sa so abangan ninyo mong padala. Guys, pila padala ninyo? Bart, Joseph, try padala. 50 mil. Kamo, iban, pila padala? 300,000 dito. Oh, if dito, pagkatan na sila, pila Bart, padala? promote yung vlog pa yung feeds Bart. Sa wala. So guys, Yes, hanggang dito lang. From Japan. Bye-bye from Japan. from Japan. Japanakan.